And yun na nga, we are back guys dito sa ating game number 3 guys. The decider, sino yung magka-qualify sa unang team ang magka-qualify sa group stage mga sir between Team D and Galaxy Racer mga sir Kao. So kami pa rin mga kasama nyo. This is Darkstar Dota together with Sir Mike. Ayan. How is it? How's the drop? Mukhang nakabawi doon yung GXR ha. Well, na-explain naman natin kanina na I think draft wise na naging problema doon ng Team D. Kaya na sinabi mo kanina, wala silang initiator, wala silang starter sa team fight. And tingin ko yun lang kailangan solution dito for Team D dito sa ating game number 3. So tingnan natin kung makakabawi ba itong Team D or will GXR somehow close out this series. Well, ano naman natin itong GXR. Well, nirroot ko rin sila na sila yung isa sa mga pwede mag-qualify. Malalakas din sila ng mga in terms of players eh, di ba? Mag-inandyan na din yung synchronization, di ba? Although yung Team D, pinakita nila na kahit bago pa lang sila ng team, ano talaga sila? Composure talaga sa team nitong Team D, di ba? Palagat palag talaga. Kita mo naman nakikipagsabahan sila pagdating sa laruan. Pero Team D again, with another Asian apparition ni Ponlo. Ponlo? Ayaw na nila pakawalan. Pero ito, binanan nila yung pack ni Alacrity kasi hindi din yung problema nila eh. Kaninang game number 1. Wala silang initiator, wala rin silang panghuli sa malikot na Pak. Kaya si Pak hindi siya natakot na mag-physical eh. Kasi alam niya, uy, wala masyadong walang huhuli sa akin once na magkaroon ng pag mag-BKB ako. Kaya why not go for physical damage para may katulong si Spectre mag-deal ng damage sa kalaban. Tsaka dami nila kasi yung control kapag aganims na si Pak eh, no? Kung nag-aganim si Spectre, tas Batrider lang, so pa, well, may KB ka, oh, may defensive item ka, wala kang may stun, pero the fact na marami silang pang spells, mang pierce ng BKB kanina, wala din nagawa dun si Sven. Either si TA, di ba? Kahit sabi mag BKB siya, may kalalagyan pa rin, yun, no? Yung kanina mga trust nila. Hindi na nga siya sinasanto ng Spectre, pero galak sa Razer, di ba? Not the Nyx and Mirana again. Ayon nila nang mananalot sa 4. Enchantress. Na bosset din eh. Asian population. Oo. EA tsaka ayun, Enchantress. Ano? Enchantress pala. Enchantress again. Maganda naman yung Enchantress kanina. Ang dami niyang nagagawa na pambaboset sa kalaban. Si Paulson, lalo na yung mga enchant niya. Tama. Kaya ito. Galaxy Racer, pwede sila magulat ng Spectre na carry. Pero yun. Sila na kumuha ng DK. Laging ganyan ano, DK, is either DK or baban out mo yung DK kapag ayaw mo siyang gamitin or ayaw mo siyang katapat. Well, kasi alam naman natin si DK, isa sa mga hero na stable din sa offlane eh, no? Dahil din sa kanyang third, and kaya niya i-sustain dito if ever yung laning phase. Kasi, with this DK na pick, meron ka na agad pang tower siege eh. Pero, first yung kinuha ng Team B. Yung siege na... Palang yung team versus ala eh. Oh no. Pag mapapansin ko Mike, 'di ba? Pag may DK agad Timber, is either Timber o AA agad, no. Pero pwede rin parehas, 'di ba? Tapos kuha sila ng 4 na stunner. Diba? Mga Nyx ganun or actually Tiny good din. 'Di ba? But ito Spectre ban out dito for Team D. So inanticipate na nila na pag may Enchantress, most likely Spectre agad eh or pwede rin sila mag-Ursa against say Mars. Tingin mo? Kung mag-ursa sila, goods pa rin? Di. Pag nag-ursa kasi sila, kayang-kaya pa rin tapatan ng... Walang problema si Mars dun eh. Like, pwede niya lang experience into 3 lanes eh. Tsaka, tignan mo naman kasi yung kasama ni Ursa, Enchantress. Eh, hindi mo pa nakikita yung 4 ni... Yung 4 o yung kasama ni Mars. Paano kung yung 4 na yun may disabled din? Di ba? Eh, lalong mahihirapan umabot si Ursa. Sa laning, ha? Tsaka, madali lang din kasi mapapatay na ang Team D. Madali, may setup kasi agad sila, eh. Pero speak of Ursa, binan out dito ng GXR. Sa bagay, pwede rin parehas Ursa pick, eh. Pero tingin ko mas better yata to for Team D na kung mag-Ursa sila against DK. Laman naman natin na medyo punishable, napapunish dyan si DK, di ba? Sa laning phase. Kaya pa rin. Okay. Kaya din tapatan ni DK yun eh.
kung kunyari mag nag-recheck na si Ursa o kaya nakita mo na kung na siya ng kalmot niya yung second skill, pwede niya lang i-dragon tail yun, wala namang break na agad, makakatakbo na siya. Pwede pa nga kunin ng GXR dito yung Lion as their position for eh. Same goes with Team D. Lion and ano pa ba yung isang magandang 4? Dire team may isa pa eh. Hoodwink. Ayun. And Hoodwink, isa din sa mga meta hero din ngayon. So far, maganda yung win rate dun ng Hoodwink sa meta na to. Even sa mga recent tournaments, di ba? Iniisip ko rin dito kung gagawin ba nilang 4 Enchantress eh. Pero parang hindi yata 40 yun for Galaxy Razor. Unlike other teams na like Liquid, pwede. Or let's say DNC. Tsaka tingin ko magsisynchronize naman sila dito ni DK, tingin mo? Harassment twice na dyan. Alis na yun eh. Naalis na yung Ursa eh. So pwede na iwan si DK dyan sa may baba. Kaya kailangan nila yung 4 na umiikot talaga, yung mag-i-stack talaga, pero yun, kinuha nila yung Shadow Demon as their position 5, or I think pwede nga rin mag-4 yan eh. Tingin ko 4 na to, para mag-compensate sila dito ni DK, kung sino man magiging carry dito, may kalalagyan din dito for Team D. So far wala pa naman pinipick dito ng Team D ng kanilang carry. Well, si Aiden, tingin ko may kalalagyan din for sure eh. Tsaka maganda naman dito, Mike, sa Shadow Demon is yung kanyang poison. Yung mga Shadow Poison niya, hindi na nadidispel. Kaya kahit sabi mong i-press the attack mo, i-Lotus Orb mo pa, sabi natin mga Yule Scepter, mga ganun na item na pang-dispel, nandiyan pa rin yung stacks nung kanyang Shadow Poison. Kaya medyo madaya ng konti. In other words, tsaka maganda naman dito, may axe, pwede mag-axe tong si Shadow Demon if ever na magkaroon siya ng Agonist, pwede lang niyang ulti dito yung si Mars. Mawawalan yung kanyang bushwhack tuloy, yung bulwark niya. Tanggal yung passive. Mm-hmm. Pero Ember yung kinuha ng team. Di. Maganda naman yung naging Ember kanina ni Chris. Eh. So, tignan natin kung magiging same performance ba yung kanyang Ember by this time, pero GXR, I think it's it. Nakumuha na sila ng carry. Or mid. Lalo na, open pa yung mga pang-punish kay Ember, like Batrider, yung Viper, kung gustong-gusto talaga nila lumamang saling. Mm-hmm. Pwede pa yun. Ano pa ba mga maganda? O, sabayan nila, Void Spirit. May setup Void Spirit or Storm, no? Pero tingin ko maganda yata Storm dito eh. Data Storm dito, tsaka wala silang masyadong hold. Not unless kung matuhog siya dito ni Mars, kaso di siya reliable na stun nitong si Mars eh, yung kanyang tuhog. Pwede kasi, pero pwede rin. Kasi makapag-rock na. Sabi, pwede rin Void Spirit, kaya mo pa rin makapag-rock. Think mas okay, mas better yata Void Spirit eh, no? Kung ikaw sa GXR, yun tama, Void Spirit. Naano ko rin kung sasabayan nila Void Spirit. Kung hindi naman nila sasabayan, papunish nila si Batrider at Viper lang yan. Kung gusto naman nila ng crowd control na mid lane, si Kung kayo nasa isip ko. Ayun na lang yung mga pumapasok sa isip ko na gagamitin ng Galaxy Razor eh. Lalo na mga hero pa ni Alacrity. Oo. I think nagkukungkan din si Alacrity, di ba? Kundi I'm not mistaken yung ma-recent kaya, news din niya. Kaya nga pumasok sa isip ko yung Kung ka rin. Pero Team D, I think kukuha na ito ng position for nila na mabubuhasin. Good spy Hoodwink dito. May pang-hold sila. Ano pa ba? Another 4. Onyx sana maganda eh. Kaso ban. Nag-PS sila. Kumuha sila agad ng carry. Okay lang. Kasi kita naman na nila magiging katapat nila sa offline eh. Kaya kinuha na nila dito yung PL. Ang problema ngayon, ang Galaxy Razor dito, dinid ay hero na natural carrier ng Battle Fury or may skill na makapag-clear agad ng fusion ni Phantom Lancer. Like si Medusa, kaso ang hirap pag si Medusa eh. Natural parang carrier din ang diffuser nito si PL. No. Pero kung lalamangan niya sa ano, hindi mo lalamangan niya sa item, feel ko si Medusa is kaya niyang palagan si PL, pero other way around din kapag nag-online. Oo. Kaso risky. Pero parang pangit yata kung mag-EM sila eh. No?
Para may kalalagyan pa rin. Kung mag-EM tong Galaxy Racer. Sobrang pangat ng EM. Meron na nali hubi. Eh, na lang kasi nakikita akong position core na papasok talaga kay Mars eh. Eh, kung hindi, pwede pa sila maglina. Ang problema lang talaga nila, all in sila sa pag-initiate kay Mars. Lina na pa ba yung 4 na pwede-pwede sa Team D? Actually, pwede Snapper eh. Pwede yung Snapper. Pwede rin Earth Spirit. Isa din sa mga pwedeng hero to ng Team D. Pero I don't think na, never ko pa yata nakita ng Earth Spirit tong si Destris eh. Mirana actually, okay din. Ito din yung Mirana dyan. Ayun, binanod pala. Hindi natin nakita. Lina or baka Earth Spirit to. Pwedeng, well, Snapper inisip. Parang mas okay yata kung Snapper tingin mo. So, bagay, walang mag-round din eh. Okay lang. Kaso, ang dali cancel ng ulti niya eh. Oo. May babasak at babasak agad sa likod eh. Lion na. Ayun, Lion! Nakalimutan ko yung Lion. Kala ko rin na ban yung Lion. Pero yun nga, tingin ko mas better yata to. Na inuubusan talaga nila ng 4 na for Team D na mag-iisip sila dito ng option. Siguro kung binaban Lion. 5 seconds remaining. Sven sa Galaxy Racer, pwede rin. Sven Luna. Kaso ban out din yung Luna. Binan yung Luna. Sven Luna na lang nakikita ko. Terror Blade, pwede pa. Ay, ban din pala. Ban din. Oh my god, pero, ubus yung first, carry. Ubus yung carry, pero tingin ko Phantom Lance, Phantom Assassin pwede rin eh. Oy, Phoenix, okay. If we overlook this hero na maging 4. Kaso, parang nakukulangan yata ako sa disable for Team D eh. Tapos hindi para reliable yung tuhog. Uy, Leshrac, okay. Leshrac carry ang kukunin nila. Okay. Hindi ko pa nakikita mag-carry ng Leshrac sa Senior Dream ah. Sa mga lakas tong game, hindi ko pa nakikita ang ginagawa niyan. VG lang yata nakagawa nito eh, no? Yung Leshrac na carry. OB niyon pala, ginawa din pala nila to yung Leshrac na carry. Pero ang pwede nilang gawin dito is magiging physical build tong si Void Spirit. Tingin mo? Kapag nakulangan sila dito ng Magic Burst. Well, pwede rin, di ba? Pero mas okay yata sa kanya may Aghanim Magic. Oo. Lamunin nila sa Magic tong Team D. Laro na si Phantom Lancer. Si Phantom Lancer naman kasi hindi naman magbe-behave yan eh. More on na talaga. Eh, tsaka may maduga yung GXR kahit paano. Pag na Dragon Tail ka agad ni Dragonite, may follow up na ng Split Earth yung possible burst doon ng GXR kaya may raban sila dito if ever. Pero Phantom Lancer, ang kailangan lang gawin dito nila mismo, pahirapan talaga yung PL. Pag napahirapan nila, na-punish nila na sobrang matagal mag-online yan. And si In Your Dream, pwede sila mag-early phase. Kaso, pag nagkaroon ng maraming item yan, like Diffusal, Heart, Manta, mahihirapan si In Your Dream. Kasi uubusan lang ng mana ni Phantom Lancer, ang gano'ng gagawin sa teamfight yan eh. Tingin ko alam ni drop wise, can... Sige, drop wise. Magagano ulit siguro ako, Team D. Ang ganda rin kasi ng performance talaga ni Ember, ni Chris sa kanyang Ember kanina eh. Tapos katulad niya na sinabi ko, once na maubos ang kasi ng mana sila, Shrek sa teamfight, wala na siyang gagawin. Kaya, kita mo naman, level 26 yung Phantom Lancer with Drew. Respect na, kaya I'll go for Team D. Okay. So, yeah. Pero late game, at least may insurance sila sa late game, no? For Team D, unlike itong GXR. Pero nakita kasi, most of the Leshrac players kahit late game kapag nakuha niya dito yung mga item niya na like Bloodstone, yung Shiva's Guard, let's say pwede rin siya mag-Aghanim Scepter because of his nilisim para may added na no, added damage na parang Interior Blade na rin siya. Pero tingin ko may chance pa rin yung DXR na kahit late game pumapalag pa rin to eh. Think mapalag pa rin si Leshrac sa late game. Mahirapan lang talaga sila. Oo, mahirapan lang. So, tingin ko for In Your Dream, kailangan lang talaga magpakunat na item, di ba?
para kahit papano hindi siya basta-basta nababurst ng Team D dito. Pero ito, pakilala ko muna yung side dito ng Team D Biapon, no, sa kanyang AA Krish, sa kanyang Earth Ember Spirit, plus etong si Mars ni KYXY and Phoenix naman. Sino si yung Phoenix? Si Ponlo ba to? Ay hindi, si Destris, oh. Destris. And PL naman dito for Drew. Hindi natin nakita yung for the side naman ng GXR, in your dream ang gagamit ng Lash Rock si pangalan to mid ayun, si Anakrit yung gagamit ng Void Spirit, Miracle Dragon Knight, Polos naman sa kanyang issue na operation to rin, Enchantress and Jokam sa kanyang Shadow Demon. Oo. Oh. This is the game number 3, guys. Kaya naglalag ako eh. Yan nga. Pero ito, guys, game number 3 na tayo, and whoever wins this series, magka-qualify na sa ating group stage. So, ano pa lang to? Close qualifiers pa lang. So, apat ang mapipili dito sa ating close qualifiers. So, paon, ano na to, ha? Ito yung first na magka-qualify sa ating group stage. Well, may chance pa naman dito if ever sino matalo for this group A is makakalaban nila yung OB niyo na naghihintay sa kabila. Yung group A sa may lower bracket. Tingnan natin kung ano yung maging possible outcome for this game. So 2 for 2 bounty lang. So even lang daw. So wala masyadong naging engagement sa may bounty side. So, Polosun pala ito na, no? 4. I mean, Enchantress pala na 4. Well, I think nabanggit din natin to sa draft. Pero okay lang to, at least, tingin ko mas better yata to, no? Na lane for Enchantress, tingin mo. Oo. Papahirapan na lang. Tsaka kailangan din talaga nila itapat si Shadow Demon doon sa may top. Kasi once na ma-spear si Mars, sasaloy niyo yung mga damage na mabibigay ng Phoenix. Tsaka yun, yung ano doon ni Mars. Kasi ako skill niya pa. God's Rebuke. Tama. Tsaka mas okay ito against kay Drew. Ay no. Madali lang makaka-normal si Polo sa dito. Tsaka namang nalamang talaga siya pagdating sa harasan. Kay Polo, kay Pondo, tsaka kay Asian Operation. Ay no. Madali lang magkukuldown yung Impetus. Mabilis naman yung movement speed ng Enchantress. So hindi niya poproblemahin yung gold fit ni Pondo. Ay no, kita mo. Lowell talaga si Drew. Tama. Ito lang naman yung problema ng Team D. Kailangan lang nila ma-execute talaga yung stage. Kasi kung hindi nila ma-execute na maayos to, mapapahirapan sila ng sobra ay nung ikakatalo nila. Unlike sa GXR, ang ikakatalo lang nila dito is pag nag-online si Phantom Lancer at maubusan lagi sila ng mana ni Phantom Lancer. Ayun lang talaga. Mm-hmm. Kasi wala naman silang wala naman silang lightning damage eh. Aasa talaga sila dito sa Lash Rock ni In Your Dream na maubos yung illusions and makapag-deal ng damage siya sa ibang Team D. Tama. Pero makati pa rin to at the moment ito si Lash kapag na sobrang medyo tumaas na din yung kanyang level. Siguro mga level 7 or 8 dito natin masasabi na sobrang katilan dito ni Lash Rock, and I think ang magiging max out niya dito would be yung Diabolic Edict para mas mabilis silang makapag-siege. And then, kita mo naman napapahirapan niya si Drew, kaya maganda-ganda. Then, same goes with Pondo. I think later on tower game, magpapalit ng dito, pero yun lang. Yun lang, nabigyan doon si Destris. Si Destris pala. At first blood, makukuha ng Jaxar. And speaking of first blood, mga sir, alam niya na ang everyday motto, everyday shakes namin, sa mga naghanap na sa mga tropa natin naghanap na real money betting site, alam niyo na Phoenix Bet is our go-to for double XC, and syempre bet responsibly sa mga tropa natin na nagbe-bet there diyan, and ingat pa rin mga kaibigan natin ah, sa maulan na panahon. And bet responsibly indeed, guys. Ayan. Pero ano, si Polosun is maganda rin nakuha niya. Ito yung pinaka gusto ko nakukuha for Enchantress, yung mga harpy eh, no? Katulad nito, yung kanina, well, namatay yung, yung may chain lightning. Ganda sana yun, pangaras din kay PLN. Kita mo, pag nakukuha ni Enchantress yun, sobrang bosset nung magiging lane ni Fever and sino man makakalane niya. Well, kita mo naman na medyo napapunish din dun si PL. Well, sa mid lane, hindi natin gano'n napapag-usapan ito, Mike.
classic na matchup na rin to eh, no? Ember Void, magkapatid na Spirit Brothers. And pagalingan lang mag-Dota. Kasi more on last hit talaga. Kung sino yung lalamang sa last hit, ay yung lalamang sa eh, level. So, matik, mas lalamang yun pagdating sa damage na may damage na may maibibigay. Kasi, pag lumamang ka sa level, plus 1 skill ka. O, plus 1 damage yung mas nasakit yung skill na meron ka. Pero, ako, unang dive to. Okay. Patay na naman yung best wish. Aray ko, guess. That's the setup na, okay. Legend! Na-realize ko pala na maganda nga pala yung SD Lesh. Baka pag-setup na magandang lubog lubog tsaka stun ni Lesh Rock. Well, di ko naman sinasabi na di okay siya enchant ni Celine. Pero na-realize ko lang na kanina, okay. Yung pwede pala yung combo. So, pag may na-setupan talaga, may kalalagyan talaga itong if ever sinong humarap or sino malubog dito netong si Shadow Demon. So even si Mars, may kalalagyan din siya pag sobrang out of position niya. Pero question mark yun eh, bakit nag-dive ng ganun si Destris kanina? Hindi naman papatay si Mars. Yun nga din eh. Parang siguro, overprotective lang. Okay, paprotectan ka. Parang ganun siguro yung scenario. Pero tatry nilang patayin din sa Jokam ha. But, wala silang sapat na damage. But, eto, si Ponlo, Delikado, and Mizu, nandyan, there's the stun, and Polosan. Well, securing that kill. So far, itong for GXR, maganda yung kanilang laning dito sa kanilang side lane sa ngayon. Mm-hmm. And kita mo naman. Captured in the flame. Nabibigal sila ng kamehameha and pressure talaga yung tinatanggap ni Phantom Lancer dito. Sabi mo, kita mo, 17 last hit lang siya. Hadouken eh, no? Hadouken indeed. Hadouken. Kamehameha. Pero yung mid natin, no? Match na match lang. Mm-hmm. Pero CS twice, tingnan mo. Taas na CS dito ni DK, oh. 13 and 15. So, kitang-kita mo yung pressure na napaprovide niya kay Drew. Pero, wala, level 5 na rin to si Miso. So, mahirap na rin siyang patayin, eh. Yun yung maganda kapag itong DK, level 5 and ma-max out mo dito yung Dragon Blood. Sa so, level 3 Dragon Blood, hindi ka nagaano mapapatay. So, pwede na siyang asyang iwanan dito ni Enchantress, eh. Unless kung sobrang out position. Oh, yun lang. Chris, nabigyan dun sa may mid lane. That's a solo kill for Alacrity. Ah, kanina ka pa. Pinapakitaan lang niya na ako pa rin ang isa sa mga best mid laner sa C. But, napatay nila si KYXY in return. But that's a 3 death side dito ng Team D. So, mukhang umiinit na dito yung GXR, Sir Mike, ah. Ayun lang. Ito talaga kailangan nila capitalize yung early game. Kasi tulad nga sinabi ko, Para ba? Ang susi lang sa pagkapanalo dito ng Team D is magiging maganda yung living piece nila eh. Kung hindi magiging maganda yung living piece ng Jax ng Team D, mahihirapan sila sa game natin. Kasi yung mga heroes din na race, hindi madali makakapag-jungle. Well, si Ember, okay. Pero the rest, si Mars, si Phantom Lancer, hindi ganun. Mm. Ayun na yung kita Dalang victory nila. Hmm? Dahil lang, binlakbay niya yung camp? Saan lang sentry nila yun, di ba? Tinitinay niya dato ni Nia. Oo, na-block niya. Palalapan siguro di rin nag-suspon din yung neutral nila. Siguro mistake din for Team D na or let's say si Enchantress tuloy, si Phoenix na okay. Parang gusto lang niya siguro mag-divert. Tsaka tingin ko ina-anticipate din ng GSR na or yung Team D pala rather na pwede silang mapag-invade sa mid jungle eh. Or grabe. Mabawasan din siguro na resources itong Team D. Pero, uy, yun lang, Courier! Big Drew, nawala pa yung kanyang gloves of his dyan. But, eto, si DK or rather si Mizu dyan. And tinatry niyang, tinatry niyang hanapin dito si PL. But, nandiyan si Ember Spirit. Is, okay. Magrarati na siya dyan. But, aba nangyari yun. Si KYXY, nabigyan na naman sa mid top lane. This is gonna be bad for this Mars. Hindi ganun gaganda yung linya. Oo, oh, same boss. Phantom Lancer, si Ember naman saktuhan lang. Pero ang hirap ito kung si Ember lang yung mayaman. Yung yayaman na pero ito nga, wala nang mana, so out na. Masakit yung magical damage ng The Shark dyan. Baka siya pa yung magic dyan. Setup pa ng lubog into Spitter ni The Shark.
ano din yan, pre, masakit din yung Diabolic Eating, hindi lang aside dun sa magical, kundi physical din yung kanyang Diabolic. Sa pero sa ngayon, kaso, Pondo, oo, patay na nga to. Eh, nabigyan na naman dito si Pondo, but na-freeze siya. But Velocity will get a kill. Kaso si PL is staying pa rin din sa may bottom lane, trying to his best na magkaroon siya ng farm. Oh, in your dream na, oh, I mean si Alakity pala. Eh, in your dream pala siya panilish. Pero that's gonna be a push yata to for GXR. Mayroon siya na sa dragon form. Pero di yata nila gagamitin. I think sa next CG lang yata nila gagamitin to. But, speaking of in your dream, sakit nung kanyang Pulse Nova dyan. But KYXY, nabibigyan na naman for the fourth time around. So, Killing Spirit na dito on to In Your Dream. And Chris trying to kush yata niya makuha yata itong si Void, but yun lang. Hindi sapat yung damage niya. Kada minuto may pinapatay yung GXR. Sobrang hirap nito. Yung tier 1 bottom tower, nakuha na agad ng GXR. So, later on tower game, pag nagkaroon na ng dagger to si DK, manggugulo na rin ito sa mapa natin. Pwede-pwede, mga 15 minutes, makikita na natin na GXR magsasama-sama technique na sila. Tsaka hindi na sinasanto nila Shrek yung Hood of Defiance ni Mars. Ang sakit ng Diabolic Edict. Parang walang ano eh, no? Parang kulang pa yung damage absorption niya with this hood. Hindi niya, or let's say na hindi siya magtatagal dun. Punti lang kasi ma-absorb niya na damage dun sa hood eh. No? Tuloy-tuloy pa rin yung incoming damage na itong si Lash. Speak of Lash Rock! Oh, there's yung Split Earth, Arena Blood, tinuhog niya dito itong si In Your Dream, pero hindi sapat yung kanilang damage, but KYXY will fall as well. So 0-11 yung score, naku, yung GXR nyo, gising na. Sobrang hirap na ito para sa side ng team D. Ayun lang, key to victory talaga nila eh, nakalino ko pa sinasabi, magpanalo nyo lang yung laning piece nyo, magkaroon lang ng early defusal si Phantom Lancer, makaka-gangster kayo sa game natin kasi ubusan mo lang naman ang sila siya, wala nang gagawin yan eh. Ito lang naman yung damage sa GXR, pero with this na namang nangyari sa team early game. True, disaster yun ha, kasi galing sa top lane yun si PL, and nakapag-defend nga dun si In Your Dream, kaya huling-huli siya dun sa angle na yun. Well, grabe, ano item In Your Dream dito eh? Natingin ko mag-Yul Scepter na muna siya or pwede rin siya mag-BOT para kahit papaano makapag-shove din siya na lane, no? Di ganun kaganda yung nangyayari dito for Team D. Kada minuto may namamatay eh, pero kung magpapatuloy yung game natin ng ganito, 20 minutes, I think, ubus na Outer Towers ng Team D kung ganito lang. Mm-hmm. Well, actually, paubus na eh. Yung kanilang Outer Tower dyan. Mid lane na yata hindi nila nakakuha dyan. And di kayo malapit na rin sa kanyang Blink Dagger. So, 50 gold away na lang for his Blink Dagger. So, pwede na siya sumama sa teamfight. And ito na. Ang aga nito, tsaka 10k gold lead in the favor of GXR. This is the biggest lead so far na nakakas natin. Sa sobrang tagal and kita mo naman, sa sobrang laki nito ha. So, kailangan lang i-maintain ng GXR yung ganitong lead. Sobra, 9k gold lead in at 11 minute mark, tapos 12 na yung kills nyo. Parang every minute may kills eh, no? Mm-hmm. Plus 1 nga lang. Grabe mo kami, ayun na nga, pero, Diyos ko, magkaka-corped, ano ba? Pag possible na magkaroon agad ng Sanj and Kaya itong si Leshrac, mga 14 minutes, at kita mo naman, yung win probability. Over 75% na para sa side ng GXR. Kasi kung ganito lang yung game natin, pagpapatuloy lang yung ganito, wala na, may stock pa. Sobrang yaman na itong si In Your Dream. Well, kasama naman yun si Poloson, pero levels lang kasi yung gagawin niya dyan eh. Yung maganda dito, pag sobrang dami yun ng mga stocks, I think siya, kaya ni Sanji. Mula rin pang tower fish yung side ng team, di. Sobrang hirap kumuha ng objective, matatagalan sila. Kita mo naman, na-depensahan pa yung tier 1 top tower ng GXR, wala silang kukuha ng tower eh. Mm. Aside dun sa PL, kaso siguro ang maganda rin dito. Wait lang,
Speak of, hold that thought muna dito for Sir Mike. Pero nandiyan yung egg, just to make sure na mabuhay siya. But Krish, naabol niya dito si Alakity, pero wala silang sapat na damage. But the egg, well, actually, na magiging successful. Pero at least, nabuhay siya dun sa attempt dito netong si Alakity. Pero DK, na Dragon Form! Ayun nga! Nakakita pa si KOREXY dyan. Pop na ng ganyang hood. There's gonna be Arena Blood trying to escape. Pero natuwag pa doon si Mizu. And KYXY needs to escape. But nandiyan na dito itong si Alakity na pag-dissimulate pa, or let's say yung Remnant rather. And KYXY will fall. Samay na itong si Mizu. And tinip pa nga si Alakity doon. Tsaka wala din siyang takas doon eh. Kung abante siya, abang siya doon ng, ng Remnant. Kita mo naman, bugbog talaga yung side ng Team D. Ang sasabihin ko sana kanina, ang only way para makabaho yung Team D is to smoke, get some pick-ups. Kaso, kailangan pa ng dagger ni Mars. Pero... Ay lang, complete to! Oo, Drew. Na-stun pa nga siya and looks like Drew mamamatay. Wala na siyang double ganger dyan. And KYXY, tinuhook pa kaya dito si Senior Dean. There's the Ice Blast, so this is gonna be a first kill. Or first kill ng Team D. Finally makakuha sila ng kill. Now that's a big fish for Team D dyan. They get In Your Dream. There's gonna be the Yule Scepter and nakang Mizu. Na stun pa kanya ito si KY or si Krish rather. And ayun na nga, make it for dead sa side dito ng Team D and GXR. Despite na wala silang ano dun, wala silang Lesh Rock, sapat pa rin yung kanilang damage dun sa engagement na yun. Disaster, wala, binigay nila lahat sa Lesh Rock para mapatay lang eh. Ice Blast, yung disable ni Mars, diba? Yung pagpasok ni Ember. Ang hirap talaga pumatay para sa side ng Team D. Kailangan, siguro pagkabuhay ni Ember, kailangan nila mag-smoke of deceit at try nila ulit pumatay. Kasi kung hayaan lang nila na mag-go yung GX at papanoorin lang nila yung sarili nila kung paano patayin eh. Another one. Ayun lang. Nakita nila nag-tip yung Ember eh. Ayun lang magbigay ng kill, ganun yung pero ayun nga. First kill on the board, pero ito na. Pangalawa na yata ito for Team D dyan. There's the spear and KYX will get the kill dun sa Enchantress. And okay, lucky day. Yun lang, numbers lang dun si Apollo. Sabok nga indeed, sabi nga dito ni Sir Mike. And lucky na okay. There's Arena Blood. There's gonna be the Yule Scepter. Na-dodge pa nga dun yung Spear of Mars. And the egg will be successful actually. And mukha nga mag-blink in dito si Mizu. There's the blink in until KYXY. Okay, na-bridge nga siya. There's the hood. Pero tinatry niya sustain yung sarili niya dyan. But In Your Dream to the rescue. Siya na lang naging pulis dyan. And yun lang. Nag-miss yung kanyang split earth doon. And Chris, delikado pa nga siya dyan. And okay, kailangan umiwas dito ni Drew. And nakita dito si Chris. There's the stun. The earth split is there. The chain stun is there. Just to lock down itong Syria Ember Spirit. But Destiny's susunod sa kanyang Kukai and 3 dead sa side doon ng Team D. And huli pa nga si Drew na yung Scepter pa. And there's the Remnant. And ako po, nahuli pa nga si Drew and may kita team wipe in total yon. But Ponlo kakabuhay lang niya dyan. And kailangan mag-out doon for GXR doon sa medyo disaster na kayo nangyari. Oh my god, okay na sana yung ginagawa nila, yung papatayin sana nila si Void Spirit. Kala ko rin kaya eh, pero may yung scepter pala si Void Spirit and with that item, nabaliktad nila yung pangyayari. Oh my god. Ay. Not really good. Radiant's bottom tower is under attack. Ay. 14k gold lead. Oh, yun lang. Okay. Siya na naman yung, nililista sa hukay. Laging si, pag si Ember talaga na chain stun din, ano? Wala talaga siyang galaw. Wala din siyang defensive item. Ganto lang yung gagawin ng GXR as the game goes by. Kailangan pa ng item ni Phantom Lancer rin, mapipilitan pa siya mag-hudok Defiance para lamang ma hindi ganun kasakit yung magic damage sa kanya ni Lesh Rock pag naka-Colosson yung matay. Ako, Colosson, okay. One more right click, kaso may attach mo yan. Nabuhay pa nga! Eh, ngayon lang! KYXY! Nabuhay pa!
Ay, ay, may survive to, so yaman yan. Oh. Nabaliktad ko. Lang, nabaliktad pa nga. And damay pa nga doon si Ponlo. Oh, pinakasi no. Lang daw yung TMD. Diyos ko. Ang ganda ng game man nila. Kala-kala ko, ay, naku, mukhang 2-0 to ng TMD. Pero naku, yung game to, na problema sila sa draft. Ngayon naman, game 3, ginangstar sila ng GXR. Sinulit ng GXR yung kalakasan nila sa laning, tsaka sa early. Ayan, kita mo naman. 18 minutes into our game. 220 pa rin yung score and may 16 in third lead agad yung side ng GXR. Bloodstone din eh. Oh, yun lang, Chris. Delikado pa siya. There'd be the spear. Di, walang tumama doon. Pero through, dun sa backlines, inuli na lang niya itong si Shadow Demon. Got 2-for-1 exchange. Make it 3. Ramay na naman dito si Ponla. Nakakabuhay lang. Kawawa. Medyo, ako na, about si Ponla. Pagbuhay siya, laging siya yung nagiging alay. ang dali lang doon ng teamfight ng ano, GXR. Wala silang vision ng partida. Tapos, iniwasan lang nila yung egg ni Phoenix. Walang problema. Anong babasak? Ba't namin kakailanganin ng tagabasag? Eh, pwede naman namin iwasan. Diba? May agad yung scepter na yung Void Spirit. So, hindi na nila kailangan ng disable ni Dragon Knight. Na mag-initiate lagi. Pwede na si Void Spirit, Astral Step in, tapos sa yung Resonant Pulse. Then, pwede na lang mag-follow up si Mizu. May BKB na rin si Mizu. Diyos ko, paano nyo papatayin to? Wala pa naman kayong Bessel. Wala sa lang Bessel carrier eh, no? Kahit si Phoenix, di rin siya nakapag-Bessel dyan. Pero, mahirap na rin kasi mag-Bessel dyan kapag BKB na si Mizu eh. Excuse. Pero, grabe. Tsaka, 20-minute mark na. And, kailangan talaga dito ni Drew. I think for Team D, kailangan nilang patagalin tong game na to. Pero feel ko, for GXR, ayaw nilang patagalin tong game na to. Kasi alam nila kahit sobrang ganda ng kaninang lead, PL is still PL pa rin naman dito sa ating game. So tingin ko, pwede sila mag-rush eh. Kaso, ang bagal nila mag-rush, yun yung problem dito ng GXR. Bagal mag-rush? I think hindi. Di wala, silang ano eh, pampalo eh. Oo, tingin ko ayaw naman. Tingin ko kaya nila sumunog. Yun lang, Drew! Saka di naman record mag-rush eh. Youngster rin na lang nila eh, pwede nga naman. TP out. Okay. TP out lang. Di naman nila kailangan mag-rush ng ganyan eh. Kita mo naman, kaya-kaya nila patay yung team eh. Kaya-kaya nila dumay. Yup! And KYXY nag-blink. Okay, namatay naman dun si Jokam. There's gonna be the egg. Pero mas lang pambasag dyan. And Alacrity na-chain-chains pala. I mean, and yun lang, na-silence na ano pa siya. Na Earth Split pa siya, and ayun, netay niya pa rin mabuhay with the Slight of Fist. There's Arena Flood, and natuog si Alacrity dyan, pero nasaan yung damage nyo? Medyo kinukulang for Team D dyan, and 2 dead na core sa side dito ng Team D. Walang PL, walang Ember Spirit, talagang walang follow-up dun sa Arena Flood. Diyos ko, kinumit, nag-blinkin si KYXY. Nag-commit sila ng egg para lamang mapatay yung position 5 na Shadow Demon. And pag ganun yung mga scenario nakikita mo, hindi na worth it yung ganun eh. I mean, alatang halata na hindi nila kaya pumatay ng mabilisan. Oo. Nakita mo yung item ni I mean yung build ni In Your Dream ha? Level 18, hindi siya kumuha dito ng Lightning Strike. So more on naging stats ay ano siya no? Naging stats na Leshrac to. Uy! Lang, natuhog lang siya. Pero I spoke too soon guys. Ayun lang, namatay dun si In Your Dream. Medyo na... Wala ka, confident siya. Aso! Oh, maganda dun. Solo kill? Ayun si Drew. Oo, solo kill. Solo kill mo! Oh my god! Ay ay ay. Aray ko best na lang masasabi ko diyan. Tsaka ang gap din nung levels, level 13 pa lang dito si Drew and yung carry like ito si Leshrac. Sobrang gap talaga ng level. Masaka dapat tugto saglit mabilis. Ano? Si Sierra lang daw siya. Si Sir Mike and pero 5 and 30 yung ating score guys, 22k. I mean 22 ba? Yeah, 22k. Yung kalamangan dito ng GXR yan, kita mo talaga. Despite na napapatay nila dito itong si Leshrac, nandiyan pa rin yung kalakasan pa rin or makita mo yung massive gold lead dito for GXR.
na talagang gagangster in life ever sinong magpakita sa may map. Pero sa ngayon kasi, okay, itong si Ember going for the BKB, kaso ang the problem here is hindi siya nakakalabas eh. For Team D, hindi rin nakakalabas dito si Ember unless kung kailangan nilang pumitas ng isang hero dyan. But they're going for the smoke. Itong side ng Team D, so wala silang mahanap unless si Leshrac na naman ang mabibigyan Arena of Blood, pero nagpop na Bloodstone. There's the Ice Blast para hindi makapag-regen, and In Your Dream finally falls, and nakita nila si Chris with this remnant. There's the silence, and Chris ang naging kapalit dyan, but KYXY as well. Yeah, napatayin mo si In Your Dream, but 2-4s yung naging kapalit for Team D. So they can't afford to di nila afford na magkaroon ng ganun na exchange, since kailangan mo dito mga BKB eh, no? Hello, nandiyan si Sir Mike. And si Phantom Lancer going for SNY. So, ang tanong, kaabot ko ba? Ay, buti wala na Shrek ngayon, kaya hindi mabilis makakuha ng tore. Yung side ng GXR, more on papatayin talaga nila itong ano, itong Team D. Kailangan na itong Team D, kailangan lang nila talaga makapag-farm yung Phantom Lancer. Kaso, kita mo naman yung Phantom Lancer. Pag kasing yaman lang sila ng Enchantress. Oo. Ang yaman na talaga ng Ench. Ano item ni Ench? May no? Midas eh. May Midas. Kaya pala. Naging greedy na rin siya eh, no? Wala eh. Kita niyan lang ang dalamang sila eh. Kita mo. Putik 24 minutes, 24 key network lead. Hindi mo masasabi ang damang yan. Ito. Kaya, ito Luigi ah. Ayun yung papakita ko sa'yo kung hindi sila mabagal mag-rushan. Tao. Mabilis sila mag-rush at men. Mabilis in a way, di ba? Pero, di kasi ako sanay. Di kasi ako sanay sana eh, Leshrac na nakapag-rush. Pero may Diabolic, ito yun naman maganda. Pero nakita na yung backline sa huli na itong CKYXY. And of course, yun lang. Nabigyan na naman siya dun. And, okay. Mukhang may susunod ba? And out lang for Team D dyan. Tuloy sa rush. Change target bigla, no? Hmm? Walang pakialam, di naman tutuloy yung Roshan. Alam din naman nila kasi na mas mabagal mag-Roshan yung Team D kumpara sa kanila eh. Kaya nag-switch target agad sila. Uy, KYXY, nagpaking tao. Why not kill this guy, di ba? Madali lang nila napapatay. Diyos ko, ito yung literal na one-sided game. Pag matapos yung ano, tinapos agad ng GXR. Ito na yung Aegis of Immortality. So pwedeng-pwede na mag-high grounds ngayon yung side ng GXR, and pwedeng-pwede na umasim si In Your Dream na kanina niya pag ginagawa, kaso pinipigilan niya sarili niya. Ang hirap niya ito. Sabi, pinipigilan niya na mag-high ground ng tuloy-tuloy kasi alam niya pwede siya mapatay. Kanina no, yung sa may top lane, may kinakalagyan pa rin si In Your Dream. In Your Dream. Win probability, hindi ko alam, medyo nakatakban siya dun sa promotion. 100%! 100% nasa side ng GXR. Kita naman kasi kung gano'n siya nakalamang eh. Hindi mo masisisi si Dota Plus ng ni Maarte. Tama yung si Maarte. Diba? Hindi mo masisisi eh. Oo, oy! Oy lang! Ang tawag dyan, isda sa dagat. Nang isda na lang dito yung ano, yung GXR. Kaso, malay na lang doon si ano. Mahirap kung papatagalin nila. Unti-unti na nagkakahitim yung Phantom Lancer. Oh, yun din yung mahirap. Pag umabot ng 40 minutes to, tignan mo, mag-iiba yung kwento. Pwede. Or, let's say na machi-instant dito si etong si PL. Tingin ko, yun pwede gawin dito ng GXR. Hello? Ano yan? Kita mo ba yung nangyari? Laging lumalabas si Mars tsaka si Ember. Kasi ang ginagawa nila, pinapakuha nila lahat ng farm kay Phantom Lancer eh. Siya na lang kasi yung win condition talaga nila eh. Na kailangan na magka-item. Kaya hindi sila yung nagiging greed din sa farm. Kasi yun na lang only option nila eh. Patagalin lang nila yung game eh. Or magkaroon ng head start na itong si PL. I mean head start tuloy. Ng item pala si PL. Ayun lang. Pag nagkaroon ng ano yan, ng item, na heart,
SNY, papalag na yun, papalag na yun, tsaka basher. Lang, okay, ding dagger. Kala ko may flicker eh. Kaso, hindi nila afford to meet fight dun sa may split earth. Sa may split earth na AOE. Ay, ako galing sa Eptor, no. Sobrang hirap, oh. Ay, yun lang! Patay! Namatay bigla sa one, no. Durado agad sa mapa eh. Pero wait lang, oh, was a stun on KOXY. Nag-buyback dito. Itong si Ancient Operation, but hindi makapagbitaw na Rain of Blood. Itong si KYXY, nag-buyback siya dito. Kailangan niya mag-pop na Arena Blood. Pero yung egg, drop dito, and yung naging successful guys, there's Arena Blood. And looks like this is it. This is the end for Team D, and mukhang lower bracket agad yung magiging kalalabasan dyan, and GG itinawag na for Team D as GXR with the Game 3 Stomp, and qualified sila sa BTS Pro Series sa ating group stage, mga sir. Grabe, yung game number 3 dito. Sobrang stomp ng pinakita dito. Minasakar na GXR. Wala eh, nasulit talaga nila yung kalamangan nila ng early. Tsaka si Destress din kasi kanina sa top, may mga questionable siya na dive in. Na parang kung hindi mo naman kailangan mag-dive, pwede ka naman maglakad. Ba't ka nagda-dive, diba? Kaya madali siya na sisetupan ng GXR eh. Tsaka maganda ginawa nila na sinama nila si Shadow Demon kay Leshrac, may combo. Same ko sa may baba, sinama nila si Enchantress kay Dragon Knight na kita mo naman. Sobrang ginangster nila yung baba na si Dragon Knight gumugulo na gumugo, tapos si Poloson, nakita mo, bumabacklines. O bumabackdoor yung tropa natin. Yung mid naman, 50-50 lang, pero nasa solo kill pa rin siya na Alacrity. Pero yun nga, nangyari sa ating game number 3. Pretty one-sided game para sa side ng GXR. But 2-1 naman makakuha dito ng GXR. So GXR will qualify sa ating BTS Pro Series sa ating group stage, mga sir. So for Team D, may chance pa naman sila against ni OB Neon in this lower bracket sa kanilang group. Group E yata yun, kung hindi yung nagkakamali. Yeah. Pero anyways guys, ayan, kami ni Sir Mike ay magpapahal na dito sa ating BTS Pro Series. And mamaya, Civil War 830 and 150 yata yan versus Unstoppable Bomber. Ayan. So kami ni Sir Mike, papaalam kami dito sa ating series. And bukas, meron pa mga series sa ating BTS. So see you bukas, mga sir. And kami ni Sir Mike, papaalam. Peace out.